Yan, channel. Trabaho tayo guys. Kasi ano ngayon? Saturday. Saturday kaya nandiyan na yung mga uniform. Sinisipol. Pero ito lang pa rin. Hindi pwede magpahinga. One minute pa. Official Anders. Thank you so much. Wait lang ha. OFW Islanders. Hindi ko pala na ano. Sir, wait lang. I-ano kita. OFW Islanders. Ganon. Wait lang ha. Add kita moderator. Ayan. May jacket ka na. Pwede ka na maglapag ng bahay. Thank you so much sa tamsak po. Ayan. Ayan naman ang jacket. Oo, ulit. Ayan kasi mga natin. Thank you so much po. Hindi ko makita. Ayan. Ayan kasi. Naging dito isa ng ilaw po. Million people in the house. I love shout out. Nandiyan naman ito ang guys kasi may pasok yung bukas. Dito kasi sa Middle East, first day, ang pasok ko dito ay Sunday. Sunday. Yan. Pwede nyo yung people na dito. Thank you so much. Ano guys, kahit tumaan lang kayo dito sa akin, mag-live ako ng dito ngayon. Kasi nakadagdag kayo ng views. Thank you po. Hindi na kasi ako nagluluto ngayon kasi nandiyan na yung pinsan ko siya na nagluluto. Ito na ako mga palansya. Double Islanders, pwede ka rin magbaba ng bahay, please. May bibisitahin ko yung bahay. Hindi kasi ako makaano ngayon. Yung isang phone ko, ginawa ko hotspot kasi wala kasing signal dito. Kaya kinukulit ko yun sa wifi. Tapos, i-hotspot ko na lang para magkasignal ako dito. Kasi yung wifi abot dun sa sana. Pero dito sa loob, hindi na siya pwede. Hindi siya makaabot dito. Kaya yung hotspot ko lang para makakulit ako dito. Anyway, puntahan mo naman bahay mo mamaya tapos nito. Piplay ko yung videos mo. Meron kang playlist. Piplay kita mamaya.
So million people, shout out and thank you so much, guys. Nine million people. Thank you, thank you. Yun, silip-silip lang sila, tapos lalabas din. Ngayon, kasi may mga trabaho din tayo. Stay sa life. Minsan, OFW Islanders, lalaki po kayo. Mamaya, bibisitahin ko. Yung sa phone ko kasi ang din. Yung isa na sa taas din. Hindi ako makapunta ngayon, pero mamaya. Hanapin ko na. Sila na itong halaman ko. Minsan kasi yung mga names sa video, iba, medyo hindi ma-pronounce na maayos. Kaya, nitigan ko talaga yung pangalan mo kasi, ano sabi ko kanina, pero nakita ko, OFW Islanders, ganun. So, ano ba, tama ba yun? Tama. Tama po ba yun pag-pronounce? Pagkabasa ko, tama ba yun? Ito, yung disdasya niya ang ginagamit ng mga lalaki dito. Sa alaga ko na kasi nasa ano na siya. Sabi ng nanay, nasa university na daw siya. Nasa college na siya. Kaya hindi na siya nasusuot ng uniform, disdasya na. Hindi siya, disdasya. Ito yung ginagamit ng mga lalaki dito sa akin. Yung traditional na kasapas dito nila ba? Disdasya. Sa mga babae naman, abaya. So, kanila po ito. Yung bishop style na tahi. Medyo mahirap ito kung diba? Hindi ka marunong mag-plancha nito. Ano siya? Medyo mahirap. Wait. Ma-idol. Taga-island ako. Sa Bohol. Wow. Ang ganda kaya ng Bohol. Yung mga kaibigan ko nung nakaraan. Sisi ko na. Umuwi sila tapos sabi nila, punta daw sila ng Bohol. Kasi mag-ano na sila doon. Mag-tutor. Yun. Diba? Bohol yung maraming mga nakanawin doon. Ano nga eh. Lucy Warren's World. Mega love shout out my beautiful Lucy. Thank you so much. How are you doing, Lucy? Lucy is a very supportive friend. She's from the USA. Am I right, Lucy? She's a beautiful girl. OFW Islanders, sir. I know. Sir ba? Sir o ma'am, hindi ko kasi maano yung profile mo mamaya kung natitingnan. Paki-support yan kay Lucy, sir. Pakidikitan si Lucy kasi napaka-supportive niyan. Lahat niya napupunta sa mga live. Nagbibisita talaga yan si Lucy. Lucy Warren's World. Thank you so much, girlie. My beautiful Lucy. Mention mo lang yan siya, sir. Mention mo siya. Mag-ano yan siya. Kahit tapos napaka-supportive niyan talaga. Panood ng mga videos. Hindi ko napuntahan bahay. Bibigyan kita ng sa Dalan kita ng 5.
Next naman yung iba. Kasi, ano, hindi naman mahirap hanapin yung yung name. SS ko na yan. Hanapin ko naman. Mag-play ako ng videos mo kung may playlist ka. Play all ako sa mga playlist. Kasi kung sino lang nagsusupport sa akin at pupunta sa live ko at nagko-comment yun, play ko lang. Nakataya lang naman pagkos po. Wala kasi dito, nag-change weather na. Siguro dito ka rin sa Middle East. So, babae po ba kayo o lalaki? Ma'am or sir? Yung iba nagla-live kasi may extra phone ginagamit. Ako ngayon na akong ginagamit extra phone kasi ayoko sa baba. Hindi ko mapapakita sa inyo. Pero makikita mo lang yun pag nag-add sa watch hours mo. Nangati talaga lalamunan ko. 7 million people in the house. My God, shout out. Thank you so much. Hindi natin sila nakikita pero lumalabas dyan sa taas kung ilan sila ang bumibisita o kasi silang ka lang sila. Kung alam palagi yung makanood ng live ko, kahit tumaan lang kayo guys. Thank you so much. Maraming salamat. Walang lagi pagkatrabaho. Mag-live para kasi walang masyadong content. Sayang naman ang oras ko habang nagpapalala ko dito. Wala ako. Diba? Channel ko kasi yung mga color ng uniforms nila kina-dry ko pa sa dryer kasi kagabi ko nilabahan tapos nung nagising ako ginanawan kasi nakamanual yung manual na washing machine gamit ko automatic na nasira hirap na spill mo yung sa labahan, spin, tapos buti na lang ma-dryer. Paglabas ng dryer, buti na lang. Hindi na kailangan magsampay-sampay. Mahirap kasi pag magsampay-sampay ko siya. Everything is mga dumadaan at sumisilip dyan. Kumusta po kayo? Minsan isang araw, dalawang beses ako mag-live. Namula yung natin, yung analytics. Ayun, yung people in house na siya. Kahit sa views ko lang, bumabawit tayo dito.
Kung ano, may regular ako dati na piniplay yung numbers ko. May regular ako piniplay araw-araw. Piniplay ko yung mga videos nila. Ang ilang mga channels ko ng mga guys. Tapos, ngayon, mahirap na ako ang numbers kasi marami na rin yung YouTube. Dito naman tayo mag-awal para magkasakot. Sa views, advertisement, yun. Kaya, habol-habol ng watch hours. At least may ginagawa habang nagtatrabaho dito habang nagpapamalansya. Gagawa sa dito. Diba? Live. Ano na yun? Konti lang yun, pero pag naipon, di. Ano lang ito, libangan. Pero kung nagsahod, di masarap. Sarap sa pakiramdam. Pag nagsahod ka, sarili yung pinag-arapan, di ba? Next nakita ko, yung bansa, sa akin yung talaga na sinasahod dito. Extra kita ka pa. Yung isa-suggest ko sa mga kasama na yun, yung mga FW din. Sabi ko, di ba may mga day off kayo? Meron kayong makukuha ng content, mag-video-video instead na mag-upload kayo, na wala lang. Sa YouTube kayo mag-upload. Malala mo, mag-viral yung video. Diba? Ako nagbabaka sakali din, pero wala eh. Mag-cash na tayo dito sa pa-live-live. Upload ng shorts. Edit-edit ng mga pictures. Ay, para-paraan lang yun. Lalo ka pera. Ano ito pa? Sinisip lang. Hirap pag nagkasakit dito, guys. Kasi, kahit may sakit ka, gusto mo yun pa rin, hindi ka pa rin makayo. Hindi mo magbabago. Okay, kasi nabangon na araw-araw para sa normal natin sa buhay, diba? Kaya ba mo may abang yung mga photo. Dahil mo siyang kasama. Wait lang ha. Puntahan ko muna. Puntahan ko muna yung napuntahan ko doon. Natigil na yata sa kakaikot. Hintayin ko muna yung ito na lang. Ang work lang natin araw-araw. Sitahin ko muna yung ano ko. Naganoan ko ito. Wait lang ha.
Piyaw lang ang plancha ko dito kasi hindi naman ako. Lucy! My beautiful Lucy. Ayan, o, pabalik-balik yan siya dyan. Maliban doon sa plancha ko, ito pa yung mga damit nila, diba? Puro puti ito. Kasi pag diba? Wala yung puti sa ito. Wala puti naman ito. Tapos may ano yung ito lang. Ito yung sama-sama na yung mga puti. Sama-sama pa na rin. Para nasa kapag ito nasama yung mga puti. Ay, sa ito ko lang. Iba. Ay, marumihan. Yan, nakaseparate dyan. Ganyan tayong mga maulis. Alam natin yung ano ko dapat gawin, diba? Ito yung amo ko dati. Yung washing machine sa taas. Naglaba siya doon. Subukan niya rin na matuto na maglaba. Eh, nakakapitay malali kasi yung basa yung sahig sa taas. Saka niya siya maglalaba tapos hindi niya in-dry. Sasampay niya doon sa taas. Doble trabaho. Sabi ko, ibaba ko ng washing doon. Hindi ka na maglalaba dito kasi nahihirap ako para nahihirap ako. Doble yung trabaho ko. Hindi na yung washing machine ko apat. Yun, apat ko nakatambay ng washing. Lucy Warren's World. This is how made from Kuwait. Iron the clothes. Duguin mo natin dito pag ito yung lahat kong bisita. Salamat po. Mamaya po, replay kita. Promise ko yan sa'yo. Add niyo po ako sa Facebook. Add niyo ako sa Facebook, tapos Messenger, doon ko ipapasa yung resibo na nag-play ako sa inyo. Ito, OFW Islanders, ito. Add mo ako dito sa Facebook. Ay na. Bakit hindi ako makakomment dito eh. Ito. Hindi ka pala. Yan. Hindi na makakomment dito. Dito makakachat. Why? Why is it so? May bago pala akong dito dito sa just nila ayusin ko. Kay Ali, tsaka kay Mimi. Ito. Ito.
kasi. Pagkatapos ko niyan, nagising ko agad ako. Yun, hindi ako pagkain. Pagkain ko siya. Pagkain na yun, alam ng gamot. Tapos pala ako dito sa bahay. Para, pusin ito yung ako. Yun lang. Nasunod-sunod ng trabaho ba? Akyat na ba ako dito eh? Akyat na ba? Ano ba kayo naman? Sinisipon. Sinisipon pa rin. Suka sa trabaho. Hirap. Ito kasi pajama lang naman ito. Pinadaanan ko lang yan lang. Yung ano ng plancha. Siya doon ano kasi. Ang bahay daw naman. Yung nafo-focus na yun. Yung parang uniforms. Pinadali ko lang ito. Kahapon na day off kami. Kaya may ako na-upload yung mga pictures to the channel. I-upload pala ako na ba? Million people in the house. May shout out. Wait, random edits. Ayan. Random edits. Mega love shout out. Wait, add kita moderator sa channel ko. Ayan. You're now moderator. Random edits. Ayan. Is that how you pronounce it? Random edits. Yeah. Kuha ko ba? Yun ba yun? Did I pronounce it correctly? What's up? Yeah. Random edits, please drop your channel link. Ano ba? Duguan ba ilong ko dito? Kapag may mga bisita ako ng mga Inglesero dito, ako. Dugo else tayo niyan, dugo else. Random edits. Drop your channel, please. Runny nose. Hi. All my visitors na speaking English. Yan. Hindi na ako naintindihan, guys. Sabi lang kayo. Million people in the house. Mega love shout
up. Thank you. Pinadadaanan ko na rin mamaya na. Pinapadaanan ko na rin ng plancha kasi. Bahay na ito. Chamas. Tubig mo na. Tambay ko lang yun dyan kahit kung walang tao. Tambay ko lang yun. Kasi wala naman ako nakakunin. Naman tayong gagawin.
naman sa mga dumadaan dyan. Thank you. Sumisilip dyan. Napakalaking tulong yan sa akin, guys. Pag sumisilip ko sa channel ko, tulong niya. Ako talaga pinapagawa niya dito sa akin. Inuutos siya dito sa amin eh. Kaya ako naasikasuhan itong naasikasuhan ang mga ano na ito. Just yung Christian. Uupo ako mamaya dito. Tapos, just umalis ka na kasi masakit ng ulo ko sa'yo.